Hi guys! Good morning! So, namamanas pa yung boses ko. I just woke up and, ayan, nag-iinit ako ng water and marami akong ibon dito sa bahay. I mean, pupunta sa bahay. So, i-feed natin. So, I have a balance of rice here. So, andun yung mga ibon ko. Nag-aantay na sila, oh. Ayan sila, oh. Ayan. So, i-feed natin sila, guys. So, tara, bigyan natin sila ng pagkain. Nasasanay kasi yung mga ibon dito na lagi ko silang binibigyan ng pagkain. So, ngayon, bibigyan natin na naman. Every morning talaga walang palyayan. So, ayan. So, bigyan natin sila. So, ito yung cups nila. Nahulog kasi ito kasi naano ko siya na nalaglag ko. Kaya ito. May crack. So, tara, bigyan natin sila ng pagkain. Tapos na silang kumain. So, wala nang natira. Ubus na nila guys. Nandun na sila. Lumayas na sila. Lumayas na sila. So, ayan. Every morning, ang punta talaga yung ibon dito sa bahay. At pinapakain ko sila guys. Ayan sa open tayo ng gate. Kunin natin yung letterbox. So, ito yung letterbox namin. Sobrang old na siya, kaya pipinturahan natin siya guys. Tara. Sunod ko siyang tanggalin, so hindi nyo makikita. Tara, tanggalin ko muna. So, I got it.
Yung bahay kasi ng amo ko, sobrang luma na, kaya pinturahan natin. Sunod ko yung board. Newspaper. Yan. Ito. Tapos paint. Tapos brush. So, ito na yung git ko. So, ito lang siya. So, ito siya guys. Harapin ko lang.
natapos ko na siya. Patutuyuin na lang natin. So later, titignan natin yung result. Hindi maganda yung pagpintura ko kasi hindi naman ako pintor guys. So tara.